Pangasinan for me is more than a destination. It is home. You know, when I did GMP, before I did GMP, I think Pangasinan is just my home address. Pero when I visited different municipalities, I met different people, seen different culture, tasted different cuisines. Lahat ng yon, parte yon ng Pangasinan. And it's very evident here in our province, our ganda and our galing because of that. Hindi lang tayo basta sa tourist destination, but also we offer a lot. From our tourist destination, our culture, and of course, the warmth of our people. That is Pangasinan for me, home. Madami po. Madami actually. Pero yung recent, I think it's the most unforgettable and the most adventurous one. Nung pumunta ako ng Bani Rainforest, umuulan, sobrang lakas ng ulan. It's not just, you know, the tourist destination that I've went. It's the adventure that I went through. Nakita ko kung gaano kaganda yung pupuntahan ko, even malakas yung ulan. And it's also a great testament of how lucky we are in GMP shooting kasi we get the experience to go through that even if umuulan. Nakita at naramdaman namin yung ganda ng Bani Rainforest. And of course, my most favorite, palagi kong sinasabi, it's the Pulipol Island. For me, parang isa siyang hidden paradise. Yon, that's my favorite GMP episode and at the same time, my favorite location sa GMP. Grabe, di ba? Pangasinan is truly a biyaya, a blessing. Every corner tells a story about nature, culture, and warm-hearted people. Sa bawat hakbang, bawat kaway ng mga lokal at bawat tanawin, ramdam ang biyayang hatid ng lalawigan. Hindi lang ito basta lugar sa mapa. Pangasinan is an experience, a feeling. Talagang ganda mo, Pangasinan. Ang paglalakbay na ito ay talaga namang one for the books para sa akin. Isa itong karanasang hindi ko makakalimutan. Hindi lang dahil sa mga tanawin, kundi dahil sa damdaming iniwan nito sa aking puso. Nang bumisita ako sa Kankanai tribe ng Bugalyon, nakita ko kung paano pinapatibay ng pagkakaisa ang kanilang komunidad. Sa kabila ng payak nilang pamumuhay, dama ko ang saya, kapayapaan at pagkakaunawaan. Hindi lang biyaya ng lupa ang kanilang tinatamasa. Ang tunay na kayamanan nila ay ang kanilang galing, kultura at pagbubuklod. Pagdating ko naman sa Jegos Integrated Farm at sa Kamagsingalan Community Service Group Multipurpose Cooperative Farm sa Swal, napagtanto ko kung gaano kayaman ang kalikasan dito sa Pangasinan. Mula sa palaisdaan hanggang sa masaganang ani ng prutas at gulay, tunay ngang biyaya ng kalikasan ang bumabalot sa lugar na ito. Ngunit sa lahat ng aking karanasan, ang pinakapaborito ko ay ang tree walking at Pulipol Island sa Bani. Sa tree walking trail, bawat takbang ay may kasamang huni ng ibon at halimuyak ng kagubatan. At dahil maulan, mas naging buhay ang karanasan. Literal na rainforest ang aking tinahak. Pagkatapos ng mahabang lakaran, tila gantimpala ang aking nadatnan, ang Pulipol Island. Sa unang sulyap pa lang, nahulog na ang loob ko. Pino ang buhangin, malakas ang hampas ng alon, at napakagandang pagmasdan ng paligid. Para kang nasa postcard, lahat ng sulok, Instagram-worthy. Pero higit pa sa ganda ng tanawin, ang katahimikan at kapayapaang hatid ng isla ang tunay na nakakahalinang biyaya. Dahil sa paglalakbay na ito, naramdaman ko ang lalim ng biyaya sa ating lalawigan.
Mula sa kabundukan, bukirin, karagatan at komunidad, lahat ay may hatid na kagandahan at kabutihan. Kaya't sa bawat halakhak, sa bawat tanaw, at sa bawat patak ng ulan na aking naranasan, isang bagay lang ang paulit-ulit na sumasagi sa aking isipan. Tunay kang pinagpala, tunay kang kahanga-hanga, biyaya ka sa bawat isa. Tunay ngang ganda mo, Pangasinan. I'm excited about how people would discover Pangasinan more than its, popular tourist destination. Kasi maraming pwede pang puntahan sa Pangasinan. There's so much thing to experience more than the popular tourist destinations na that we have. Madami pang pwedeng makita, malaman at matuklasan sa Pangasinan. And that's what I'm most excited for people to see the ganda of Pangasinan.